Edward, Sir, ba't ka nagdidilig? hindi sir. Tinitest ko sir itong product na in-apply natin. Ito yung ating Hardcrete PF. Ito ba yung unang segment na pinakita natin, Ed? Ito po yung unang segment na pinakita natin. So kung titingnan natin, very effective na walang panding dito sa ating floor. So, ang nangyayari dito ngayon, saan napupunta yung tubig kung ganyan yan? So first kasi sir, ginawa natin ng slope. So very important yung slope. So para hindi po talaga mag-stagnant yung tubig or mag-panding, kailangan natin correct muna yung slope. Ang unang ginawa po natin dito, kinuha natin yung mataas na portion, then in-slope po natin sa gilid. Para yung tubig, dire-diretso lang po siya. So you mean, yung sa ilalim nito mga bato na to, ay may slope yan? May slope po, kaya kung titingnan mo, itong ibabaw pantay. As you can see, yung mga silya natin dito, makikita natin na level siya. So Ed, ngayon sinabi mo naka-slope. So since ito yung gazebo, ang ibig nyo sabihin, so walang magkakaroon ng tubig dito, walang panding. Walang panding. Kung makikita kasi natin itong gazebo, wala siyang wall. So pwedeng pumasok po yung tubig dito sa gilid. Okay. So kung hindi natin ginawang permeable floor to, maiipon po yung tubig. So ginawa natin talagang porous yung floor para wala talaga maipon na tubig. So, unlike pag gumamit tayo ng tiles, yun yung medyo madulas. Yes, so madulas siya. Tapos later on, yun nga, baka magdudumi yung mga tile grout and maglulumot dahil nga nababasa So, siya. before mo nilagay yung slope, obviously, tinignan nyo muna no, kung may panding sa Yes, sir. pavement na to. Tama? Chinek namin yung panding niya kung saan. So doon namin itinaas po yung level ng Okay. screed natin. So, screed kailangan gamitin dahil mahirap ang semento, tama ba? O hindi pwede? Yes, sir. Hindi pwede kasi semento kasi may part po dito, pag nag-level ka, may manipis. So yung manipis, baka matuklap po yun. So meron po tayo screed na pwedeng gamitin na formulated product na rin po ng Buildrite. So, anong product ng screed to? Exactly, Ed. Ginamit natin dito yung Screed 310, Hardcrete 310. So yun yung ginamit natin pang kuha ng slope. Kaya Ayun. natin na-level siya ng maganda. So, kanina pina-product test mo. And tanong naman namin ngayon, saan natin pwede mabili itong mga stones? Itong stones locally available siya sa mga landscape stores. Meron po yan na pwede kayo mamili ng mga designs. Makikita nyo, nagkaroon kami ng variations ng mga colors para talagang makita yung effect. Then, madali din siyang linisin. No? So, makikita natin, pantay siya, hindi naglulumot, matibay po yung ating substrate. So, sabi mong hindi naglulumot. Paano mo bakit siya hindi maglulumot? Ganito po kasi yung concept niya, no? Yung lumot, pag may tubig, mabilis po yan dumami. So dahil po permeable floor po ito, wala po halos natitirang tubig. Nice. So maganda po siya, lumalabas po lahat yung tubig. So malinis. Malinis na malinis po yung ating flooring. Ano naman sizes ng mga stones na pwedeng gamitin dito sa gazebo? Yung medyo maliit, nasa 5 to 10 mm. Tapos yung medyo malaki, G1, kung tawagin, yung mga graba. At yung 10 mm pataas na po, pwede natin. So, alam mo yung yung unang segment natin, ang isa sa pinakamaraming tanong dito is, hindi ba magkakaroon ng bara o hindi ba maipon ng mga dumi? So, ano ba ang tamang sagot dito? Usually kung sa mga lanay natin nilalagay ito, yung maintenance pa rin ang key doon. No? So dapat nililinis natin siya using pressurized water. Kung titingnan natin, napakatibay po ng floor. Kung titingnan mo, medyo loose yung mga stones. Pero dahil po doon sa binder na ginamit natin, matibay po siya. Kahit po sa garahe, daanan ng sasakyan, pwede po siya. Pwede siya. Pwede siyang daanan. So, ito, sinubukan ko nga medyo matigas na, no? Hindi siya basta-basta natatanggal. So, ang tanong naman, Ed, is yung flatness, yung levelness. Kasi, syempre, stones to, hindi pantay ang stones. Pantay ba lahat? Using sir yung tamping, tinatamp natin siya para mapantay natin. Wala po yung mga bukol-bukol na areas para ma-minimize po natin na merong alon. So, ginagawa po natin na sinisiksik po natin mabuti yung mga stones. So, may stamping na tool na ginamit. Tools na ginamit para pantay. Para pantay yung floor. Okay, nice. So, tingnan nga natin tong upuan nga natin to. So, Ed, ito nga, medyo level nga, pantay. Hindi siya tabingi, ha? Kasi nakakainis minsan yung upuan mo, tapos gumagalaw-galaw yung upuan mo, yung
Yung mesa, nakakainis. Yan kasi sir, ginawa talaga natin na level siya para yun nga, maiwasan natin yung panding. Tapos yung slope nga na nilagay natin para yung tuloy-tuloy lang yung daloy po ng tubig. So very effective po siya. Kamusta naman yung UV resistance nito? Actually sir, sa UV, pwede talaga siya sa outdoor, no? Maganda po yung UV resistant. Kaya pwede natin siyang gamitin sa mga areas sa mga lanay, sa roof deck, pwede natin siyang gamitin. Then sa sidewalk, so pwede rin natin siyang gamitin doon. So marami pong pwedeng paggamitan. So yung limitation lang yata nito, may limitation ba? Meron sir, so yung limitation po, at least 3 days natin siyang i-cure. So hindi po siya dapat ma-disturb, hindi rin po dapat mabasa. So kailangan takpan natin siya ng lona para tuloy-tuloy po yung magandang curing process niya. So kailangan takpan ng, kuwari, alam nila uulan, kailangan takpan muna kasi hindi siya pwedeng mabasa. Sa Tatlong duration araw na ng 3 yun, right? days, tama po sir. Okay, so Ed, ano pa yung mga ibang application na to aside from sa gazebo? So pwede natin nga po siyang ilagay. Sa resort po, yung pathway, kung makikita nyo, dinadaanan yun. Ayaw natin laging may basaron kasi source yun ng disgrasya kung minsan may madudulas. So gusto natin yun talagang walang panding water doon sa mga areas na yun. Bike lanes, no? Makita natin, uso ngayon bike lanes. Yung bike lanes, gusto natin walang nagpapanding na tubig kasi very accident prone pag may tubig po yung ibabaw nun. So pwede rin ba to sa mga resorts like mga toilet and bath? Tama ba? Kasi gusto nila medyo may effect. Or kahit na hindi resorts kahit mga residential, gusto nila ng toilet and bath, di ba? Tama, para hindi siya madulas. Yes po, kasi wala siyang yun nga, hindi nagtatagal yung tubig sa ibabaw. So hindi siya madulas talaga. Napakagandang gamitin. Instead nagagamit ka lagi ng tiles, what if may iba namang effect? May stones ka doon So sa even sa CR. balcony or terrace, Yes sir. pwede, no? Pwede po. Ed, how about sa mga sides ng building? Yung mga, di ba, sa gilid ng mga building, may walkway. Yes sir, pwede po yun. Kasi laging problema natin doon sa mga gilid ng building, may nagpapanding pong tubig. And yun yung ayaw natin, iniwasan natin yun. And sa rooftop also. Kasi ang number one problem pag sa waterproofing, yung panding water. So masosolve mo yun by using this product. Nice. Wow. Ed, maraming salamat sa iyo, Ed, at medyo napaliwanagan natin yung mga viewers natin, yung advantages of using Hardcrete PF. Napakasipag mo, ikaw pa mismo talaga nagtetest to make sure na okay yung product na Hardcrete PF. Yes sir, kailangan natin i-test sa build right kasi you all know, kailangan i-test natin yung product bago natin talaga ilabas sa market. Para dito pa lang, nakikita natin kung gaano ka-effective yung product. That's it for us. So kung meron kayong mga tanong ulit, feel free to give us your comments or suggestions, or meron kayong mga product na sa tingin nyo gustong ma-develop, please feel free to message us, private message, or comment lang sa page namin or sa YouTube channel namin. With that, this is Derek Tan, si Edward. Hi, Edward here. Maraming salamat. This is Build Right News.